Sa pagtaas ng krudo at produktong petrolyo, isa sa sektor na apektado ngayon ay ang sektor ng agrikultura. Kaya naman para kay Melinda na matagal nang magsasaka sa bayan ng Libmanan, napakalaking tulong umano ng asistensyang natanggap nila mula sa pamahalaan. Grabe po ang po kami, may nagbubumba po kami sa sa pagpatubig. Grabe po talaga, lalo nagmahal mo niyan sa mga si gasolina, si crudo. Grabe po ang epekto. Ang nakuhang cash assistance naman ng mga magsasakang mula sa Gainza at Milaor, nina Domingo at Nancy, gagamitin nila para makabili ng ilang kagamitang makakatulong sa kanilang sakahan. Ini po nakalaanan ni sa pagpayraykan sa Kuyang Landmaster. Nagkambas na ko kan Sodma, Kuyang ani darakuan pagkambas ko, kulang lang ng 300 pesos dahil 2,635 ang bayaran ko. Kadi kita lang ang kulang. Kaya ni dakula ko ning pasalamat. Maski pero paano natabangan ang dakula kong pangangaibo. Ngunya, nagtatanong kami ngunya ning karoy kasi time na. So gagamiton ko po yan pambakal ning medisina. Kasi pigiling-iling ko man kung kulang man siyempre ang abono o kaya itong mga pigagamit sa pag-uma, iyo po yan ang gagamitan ko. So dagdag po ining pangangaipo ko bilang ayuda kang gobyerno. Kaya nagpapasalamat po ako sa tuyang presidente as in si Gobernador El Rey na ginagamit po siya kaming gobyerno bilang sarong dakulang leader kami Camarines Sur. Nagpapatuloy pa rin ang pamamahagi ng 2,325 pesos na cash assistance para sa mga magsasaka at mangingisda kung saan halos aabot ng 5,000 beneficiaries mula sa mga bayan ng Milaor, Gainza at Libmanan ang naging benepisyaryo sa payout nitong May 22 sa GMVCC Libmanan at Capitol Complex. Tinatayang higit sa 11 million pesos ang ipinamahaging cash assistance sa ilalim ng Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folks. Pangako naman ng pamahalaang panlalawigan na patuloy pa rin itong ipapamahagi sa iba't iba pang bayan sa Camarines Sur. Ayon kay Kamsur Governor Ellery Villafuerte, hindi lamang umano dapat matapos sa pamamahagi ng ayuda ang plano para sa sektor ng agrikultura, kaya naman naglatag ng long-term plan ang pamahalaang panlalawigan upang mas lalong lumakas pa ang naturang sektor. Well, ang gusto talaga natin na kumita ang farmer. No? So, for example, sa rice, meron kaming palayain program. Nagbibigay kami ng 68,000 per hectare, hindi pa sila nag-uumpisa para hindi na sila mangutang. At the same time, bibili namin sa presyo na kikita sila, ipaprocess namin yan para mapabakal sa consumer, sa farmer ng mas mura. No? So, irigasyon, tuloy-tuloy yan sa tamang national irrigation, sa Department of Agriculture. Mga farmers, meron tayong fruits and vegetable processing para mag-encourage tayo magpatanim ng mga fruits and vegetable, bibili ng probinsya sa mas mataas na presyo, ipaprocess natin, coconut processing, at marami pang iba. Jem Garcia, CSN.